puntok ng salika po tama na buya. Anyang nakilala kuya, di malagong April pala. Tingan na kinangit na na, bibing kang dasing tindana. Buri bukas ang ikutan, Bisaya pinpautang, sulong ang iyang gisanganyungan. Inglugod ko ke kadakal, sulong ang iyang gisanganyungan. Inglugod ko ke kadakal. Oras na bang magsaya? Oras na, partner. Mayap oras. Kaya ka, Ed, mayap oras yung kaya katamong, karang kaya katamong talapanalbe? Karang kaya katambayers. Katambayers, kumusta kayo nga? Ngering oras ay ti talaga naman na dakal katang sorpresa na hatid as always. As always, partner. Kaya, eko po maglipat channel, eko pa mo magluto na naman gagawa nyo, tuknangan nyo pa, manalbe ko pa. Ang katanda ko pong mag-subscribe, mag-upload. Kareng nga na ganang pangawan mi nga ni. Yes, at mag-like. Siyempre, magbalik kami po. Yung kaya katamong, peka ba yung programa? At ayan na rin kaya katamong. Kabale. Kani mo, Kim GMTV, for Pampanga, ing Hey!